Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Rudy mula sa Cagayan. Ganito ang sinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, simula noong mawala ang dramang ito sa radyo, aminado akong hindi pa ako nakaka-move on dahil isa ito sa mga programang naging parte na ng pang-araw-araw naming buhay dito sa Cagayan. Kaya sobrang saya ko nang makita ko ito sa YouTube. Noong nalaman ko ang inyong email address, hindi ako nagdalawang isip na ipadala ang aking kwento sa inyo. At sana palaring maisahimpapawid ang aking karanasan na naganap bago pa dumating ang pandemya. Mama, hihilingin ko sana ang bendisyon nyo. Ano yun, anak? May maayos na kaming trabaho ni Nelly. Kaya hihilingin ko sana ang bendisyon nyo na magpakasal na kami. Oo, anak. Masaya ako sa desisyon mong yan. Salamat po, Mama. Mabuti naman at naisipan nyo nang lumagay sa tahimik, Rudy. Nasa hustong edad na kami ni Nelly, Mama. Nababahala kasi ako dahil sabi nila, mahihirapan na raw mga anak ang mga babae na lagpas 30 na ang edad. Tama yan, iho. Nakausap mo na ba ang mga magulang ng kasintahan mo? Hindi pa, Mama. Inuna ko muna kayo. Ikaw naman, anak. Dapat nauna kang nagpaalam sa mga magulang ni Nelly. Mama, kaya nga po inuna ko kayong kausapin
para samahan niyo akong pumunta sa kanila. Sa bagay, oo nga naman. O sige, sabihin mo kung kailan tayo pupunta, Rudy. Nakausap ko na si Mama. Mamamanhikan na kami sa Sabado. Talaga, Rudy? Oo, Nelly. Talagang gusto ko nang ikasal tayo. Total, pareho na tayong may maayos na trabaho. Sige, sasabihin ko kina itay at inay. Sana, pumayag silang magpakasal na tayo. Bakit naman hindi? Tinatanong nga ni itay kung kailan kayo mamamanhikan. Malay ko ba kung sinusubukan lang ako ng tatay mo? Hindi ganon si itay, ha? Gusto lang niyang makasigurado na hindi mo ako lolokohin. Ang haba naman ng nguso mo. Ano ba yan? Salamat at pumapayag na kayo na magpakasal ang mga bata. Mabait at magalang ang anak mo. At napatunayan namin na mahal niya talaga ang aming anak. Wala akong masabi kay Rudy. Bukod sa magalang, mapagmahal pa. Kaya pumapayag kaming magpakasal na sila. Salamat naman kung ganun. Oh, Rudy, nakapag-usap na kami ng mga magulang ni Nelly. Ano ang balak niyong dalawa? Salamat po sa inyo at suportado niyo ang pagpapakasal namin ni Nelly. Oo nga, inay. Itay. Ma'am? Oh, Nelly, iha. Mama na lang ang itawag mo sa akin. Total, ikakasal na kayo ni Rudy. Ha? Oo nga naman, anak. At ikaw naman, Rudy. Inay at itay nang itawag mo sa amin. Dahil anak ka na rin namin. Masaya ka ba, Nelly? Masayang-masaya ako, Rudy. Hindi ko pinangarap ang engranding kasal, pero yun ang binigay mo sa akin. Dahil yun ang nararapat para sa iyo. Mahal na mahal kasi kita. Mahal na mahal din kita, Rudy. Nelly. Abot langit ang kaligayahan namin ni Nelly nung ikasal kami, Ate Emmy. At sobrang saya rin ng mga kaibigan at pamilya namin para sa amin. Balak naming lumipat sa sarili naming bahay. Pero dahil walang kasama si Mama sa bahay namin, doon kami tumira
hanggang sa lumipas ang ilang taon. Mahirap yata ang trabaho ng asawa mo, Rudy. Lagi siyang pagod pag uwi dito sa bahay. Gusto ko ngang tumigil na siya sa pagtatrabaho, Mama. Kaya ko naman siyang buhayin. Kausapin mo. Baka yan din ang rason kung bakit hanggang ngayon wala pa rin kayong anak. Mama, 7 taon na ang lumipas mula nung ikasal kayo. Pero hanggang ngayon, wala pa rin kaming apo. Oh, bakit ka tumatawa, Rudy? paano naman, Mama? Pag nasa bahay rin kami nila Nelly, ganyan din ang sinasabi ng mga magulang niya. Nag-usap-usap ba kayo? Ay, hindi. Talaga lang na gusto naming magkaapo. Kaya bilisan ninyo. Darating tayo dyan, Mama. Huwag kayong mag-alala. Rudy, mababagot lang ako pag hindi na ako nagtrabaho. Huwag mo naman akong piliting umalis sa trabaho ko. Hindi lang kasi ako ang nakakapansin na pagod ka dahil sa trabaho mo. Rudy, Hindi lang magulang mo ang nagsabi na gusto na nila ng apo. Pati na rin ang mama. ako rin naman. Gusto ko na rin magkaanak. Kaya nga sabi ko, magpatingin na tayo sa doktor, di ba? Nelly, Pero wag mo naman sana akong piliting umalis sa trabaho ko, Rudy. Pangako, pag nagkaanak na tayo, hindi na ako magtatrabaho. At kayo na lang ng anak natin ang aasikasuhin ko. Rudy, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Magkakaroon din kayo ng anak. Itay, yung ibang mag-asawa nga, 10 taon ang nakaraan bago sila nagkaanak. Sabagay, tama kayo dyan, Itay. Pero Rudy, may punto rin ang mama mo na huwag mo na dapat pagtrabahuin pa si Nelly. Napag-usapan na namin yan, Tay. Pero nagmakaawa siya na huwag ko muna siyang patigilin sa trabaho. Pero nangako siya na kapag may anak na kami, titigil na siya sa pagtatrabaho. Ikaw na lang ang mag-almusal, Rudy. Nasusuka ako sa naaamoy ko. Ha? Di ba ikaw ang nagluto, Nelly? Bakit ka nasusuka sa amoy ng niluto mo? Hindi ko alam. Basta, ayoko ng amoy. Bakit, Nelly? Anong nangyayari sa'yo? Bakit ka naduduwan? Ayoko talaga ng amoy niyan. Saan ka pupunta? Anong nangyayari sa'yo? Bakit ganun? Anong nangyayari sa asawa ko? Nag-alala ako sa pagduduwal ng aking asawa,
kaya dinala ko siya sa doktor. Masayang masaya kami dahil sintomas na pala ito ng pagbubuntis ng aking asawa. Pinagsabihan ko ang aking asawa na alagaan ang sarili habang ipinagbubuntis niya ang aming panganay. Kaya lang, hindi ko pa rin makumbinsi ang asawa ko na manatili na lang sa bahay. Pitong buwan na ang tiyan mo, Nelly. Tumigil ka na sa pagtatrabaho. Rudy, ano ka ba? Sa office naman ako nagtatrabaho, hindi naman sa field. Nelly, mas mabuti kung Nangako naman ako sa'yo, di ba? Kapag may anak na tayo, magre-resign na ako sa trabaho ko. 2 buwan na lang at manganganak na ako. Pabayaan mo muna akong magtrabaho ngayon. Nelly, Napag-usapan na natin ito noon, di ba? Huwag kang mag-alala. Tutuparin ko ang pangako ko. Kayo na lang ng ating anak ang aasikasuhin ko. sinabi mo yan, ha? Oo, Rudy. Oh, bakit, Nelly? Nagtataka lang ako, Rudy. Bakit hindi ata gumagalaw ang baby sa loob ng tiyan ko ngayon? Ha? Pakinggan ko nga. Tahimik nga siya. Dati-rati, pag ganitong oras, galaw siya ng galaw. Baka naman tulog na. Kasi gabi na. Sa bagay. O sige, matulog na rin tayo. Maaga pa ako bukas. Bakit kaya ako kabadong-kabado? Kailangan kong kumalma para makapagtrabaho ako ng maayos. Ang mabuti pa, magtitimpla... Natabig ko yung baso. Nabasag na. Bakit ba ganito ang nararamdaman ko? May tumatawag. Si Mama. Hello, Mama. Rudy, sinamahan ko sa ospital si Nelly. Ha? Bakit, Mama? Anong nangyari kay Nelly? Kagabi pa pala niya nahalata na hindi na gumagalaw ang bata sa loob ng tiyan niya. Oo, Mama. Nahalata namin yan kagabi pa. Anak, may masamang nangyari. Pumunta ka na dito sa ospital ngayon din. Ano? Sige, Mama. Pupunta na ako dyan. Alam nyo na palang hindi na gumagalaw ang bata. Hindi nyo sinabi sa akin. Mama, ang alam namin, tulog lang, kaya hindi gumagalaw sa loob ng tiyan ni Nelly. Rudy, anak. Wala na ang apo ko. Wala na ang anak nyo. Mama, In-ultrasound siya. Wala nang tibok ang puso ng bata sa loob ng sinapupunan niya. ibig sabihin yan, wala na ang anak namin, Mama. Wala na, anak. Wala na ang apo ko. Hindi!
Sobrang sakit ng nangyaring ito, Nelly. Rudy, Ilang taon tayong naghintay. Hindi mo pa ipinapanganak. Nawala na sa atin. patawarin mo ako, Rudy. Nelly, Kung alam ko lang na gano'n ang mangyayari, pumunta na sana tayo agad sa ospital. Nung naramdaman kong hindi na gumagalaw ang bata sa sinapupunan ko. Nelly. Patawad, Rudy. Hindi ko alam na gano'n ang mangyayari. Patawarin mo ako. Cord loop ang dahilan kung bakit nawala ang anak namin, Ate Emmy. Humingi ng tawad si Nelly dahil pakiramdam niya, kasalanan niya ang nangyari sa aming anak. Nasaksihan ko ang matinding kalungkutan at depresyon ng asawa ko dahil sa nangyari. Nataon ding dumating ang panahon ng paglaganap ng COVID-19, kaya natutukan ko ang pag-aalaga sa aking asawa dahil huminto ang operasyon ng pinagtratrabahuan ko. Sa suporta ng aming mga magulang at sa tulong ng may kapal, unti-unti naming natanggap ang nangyari sa aming buhay. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Rudy. Rudy, napakalungkot para sa inyong dalawa, lalo na't panganay mong anak ito. Pero isipin mo na lang na ngayon, may anghel nang nagbabantay sa inyo dahil natitiyak kong nasa piling na siya ngayon ng lumikha. Huwag sana kayong mawawalan ng pag-asa at patuloy na magtiwala sa Poong May Kapal. Muli, maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok.